isa. Sige, sir. Lawrence! Wala ka ba kasi? Sino si Maxi Pangiter? So, J-Lo, isa ka na lang. Isa na lang. Ilis na ako, gusto mo? Wait na lang kayo isa pa. Na? Tito Jason. Ah, sige. Huwag siya. Kasi sunod-sunod siya si... Ano lang, si... Chester. Ay, kalaban niya.
Corner.